Virgen de la Merced, ina naming lahat, sa'yo'y tumatawag ang iyong mga anak. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Virheng maligaya, kami patnubayan sa pagdiriwang namin ng iyong kapistahan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang Birhen de la Merced, mahal naming patrona, pariata mong mahal, basbasan mong lubusan, o ina yung tulungan, kumilala ng tunay sa iyong makainang lingap at sa iyong pagmamahal, o ina yung tulungan, kumilala ng tunay sa iyong makainang lingap at sa iyong pagmamahal. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, buksan mo ang aking mga labi. At pupurihin ka ng aming bibig. Diyos ko, ako iyong tulungan. Panginoon, magmadali ka sa pagsaklolo sa amin. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara lang sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan, Shenawa. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, nang may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw ay nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat.
Doon magmumula at paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara lang sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Sienawa. Ang mga misteryo na ating pagnilay-nilayan ngayon, ang mga misteryo sa liwanag. Ang unang misteryo, ang pagbibinyag kay Jesus sa Ilog Jordan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparalan sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan, Shenawa. O Isus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy na impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa. Ang buong misteryo ni Kristo Jesus, siyang liwanag ng ating mundo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Habang si Kristo ay binibinyagan, buong kalangitan ay nabubuksan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Espiritu Santo ay bumababa, pinagkaloob ang misyong sasagawa. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalawang misteryo ng liwanag, ang sariling pagbubunyag ni Jesus sa kasalan sa Kana. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara nung sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Shenawa. O Isus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na iyong nangangailangan ng iyong awa. Unang kababalaghang ginawa niya, kasalan sa Kana sa Galilea. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sabi ni Maria, ina ni Jesus, gawin ano man sabi niya sa inyo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Salamat Maria sa pamamagitan, dalin kaming lagi kay Kristong mahal. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikatlong misteryo ng liwanag, ang pagpapahayag ni Jesus tungkol sa paghahari ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara lang sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan, Shenawa. O Isus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy na impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa. Nangaral si Jesus sa mga tao sa pagdating ng kaharian ng Diyos. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ito'y misteryo ng habag at awa. Tayo nang magbalik loob sa Kanya. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Patawad, Jesus, sa kasalanan ko. Turuan akong sumunod sa iyo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave,
Maria. Ang ikaapat na misteryo ng liwanag, ang pagbabagong anyo ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinaglala naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa unang-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Shenawa. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy na impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa. Nagbagong anyo, Panginoong Jesus, doon naganap sa bundok ng Tabor. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panginoong Jesus ay maghahari, lakas niya'y laging mananatili. Ave, Ave,
Maria. Sabi ng Diyos, pakinggan ninyo siya. Anak niyang malubhang kinalugdan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalimang misteryo ng liwanag, ang pagtatatag ni Jesus ng Eucharistia. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, nang pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Para lang sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Shenawa. O Isus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy na impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na yung nangangailangan ng iyong awa. Ang Eucharistia ay kanyang tinatag,
Tanda ng pag-ibig sa sangkatauhan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Halina't sambahin ang Panginoon sa Eucharistia, siya'y ating tanggapin. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Purihin si Jesus sa sakramento. Purihin siya ng lahat ng tao. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Aba po, Santa Mariang Reyna, Ina ng Awa, Ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawag naming pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong ang hininga namin ng aming pagtangis din sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos siya rin pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain at maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong aming Panginoon. Panalangin, O Diyos na ang buktong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpala ng walang hanggang kaligtasan, ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdilidili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na matularan namin ang kanyang nilalaman at matamo ang kanyang mga ipinangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin, Sienawa. Panalangin para sa intensyon ng Santo Papa at ng ating parokya. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, Kapara lang sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Sienawa. panalangin sa araw-araw. O mahal na Birhen, Ina ng Awa, Reyna ng langit at lupa, mapagbiyaya ng tanang kayamanan, isinasamo ko sa iyo na ipagkamit mo sa akin
sa pamamagitan ng iyong mahal na anak, ang grasyang ninanasa ko. Tuloy biyayaan ng pananampalataya ang mga hindi binyagan, patibayin ng lahat ng mga Kristiyano, pakabutihin ng lahat ng mga pari, bigyan ng mga puno ng mahusay na pagpapasunod, at ang mga sakop ng isang madaling pagsunod, tubusin ang mga alipin, patapangin ang mga manunubos, pakatuwirin ang mga abogado, pakatibayin ang mga tinutukso, aliwin ang mga namatayan, bigyan ng grasya ang mga banal, panatilihin sa kalinisan ang mga birhen, bigyan ng katahimikan ang mga mag-asawa, pakaingatan sa dilang panganib ang mga balo, pagalingin ang mga may sakit, patapangin ang loob ng mga taong naghihingalo, at kaming lahat ay iyong tulungan at bendisyonan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan, nang kami maging dapat na sumama sa iyo, sa kaluwalhatian sa langit, Shenawa. Panalangin para sa may sakit. Ama naming bukal ng pagpapala at habag, Diyos ng aming buhay, pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Ikaw ang dahilan ng aming lakas at kagalingan. Sa iyo lamang kami umaasa. Ipagkaloob mo sa tulong ng Birheng Maria, ang Nuestra Señora de la Merced, ang kagalingan ng aming mga kapatid na may sakit, ang pag-akay ni Maria sa amin patungo kay Jesus, ang siyang bukal ng kagalingan at kapayapaan ng kalooban. Ipagkaloob mo po sa amin ang lakas ng loob at katatagan na harapin ng may kapayapaan ang anumang pagsubok sa buhay. Sa mga sandaling kami ay nahihirapan, ipaalala mo po sa amin na ang aming niyayakap ay si Jesucristong nakayakap sa aming paghihirap. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang Memorare. Alalahanin mo, o lubhang mawaing Birheng Maria, na kailan may di narinig na may dumulog sa iyong pag-aampon, humingi ng iyong tulong at nagmakaawa ng iyong saklolo na iyong pinabayaan. Dala ng pag-asang ito'y dumudulog ako sa iyo, o Birhen ng mga Birhen Ina. Sa iyo po ako'y lumalapit, sa iyo po ako'y humaharap ng makasalanan at namimighati. O Ina ng walang hanggang berbo, huwag mo pong sipayuhin ang aming mga pagluhog. Bagkus sa iyong habag ay pakinggan mo po ako at pakapakinggan. Amen. Nobena kay San Pedro Nolasco, punong tagapagtatag ng Orden de la Merced at pinagpakitaan ng mahal na Birheng Ina ng Awa, Nuestra Señora de la Merced. Pambungad na panalangin. O maluwalhating San Pedro Nolasco, tapat na sugo ng Santisima Trinidad, minamahal na anak na Ina ng Awa at tagapagtatag ng pamilyang Mercedario, nagsusumamo kami sa iyo upang bigyan kami ng Diyos ng biyayang matularan ang iyong marubdob na pagmamahal sa Diyos at kapwa, magsumikap para sa kaganapan ng mga utos ng Diyos at ipagtanggol at palusugin ang pananampalataya kay Kristo sa pamamagitan ng paggawa para sa Kanya, sa Kanyang kaharian. Kamtin mo para sa amin ang isang higit na dakilang pagmamahal para sa simbahan, lalong-lalo na para sa mga inuusig naming kapatid. Minamahal naming patron, ipamagitan mo kami upang kami maligtas sa mga kapahamakan ng mundo, magkaroon ng buhay na walang hanggan, at purihin ng Diyos magpakailanman. Amen. Pagpupugay. Purihin ka namin, O Santisima Trinidad, sapagkat tinawag mo si San Pedro Nolasco at ginawan tagapaghatid ng iyong mabuting balita na tagapagtatag ng orden na nagpapalaya sa mga bihag.
Pinasasalamatan ka namin sa mga kahanga-hanga mong gawa. Pinupuri ka namin, O Santissima Trinidad, sapagkat ipinakita mo ang iyong masintahing kalooban upang damayan at bigyan ng kalayaan ng mga pinahihirapang bihag sa pamamagitan ng Birheng Maria. Pinasasalamatan ka namin sa mga gawa mong kahanga-hanga. Sinasamba ka namin, O Santissima Trinidad, sapagkat pinagkalooban mo ang iyong aliping si San Pedro Nolasco ng iyong dakilang pag-ibig sa pagpapalaya ng mga bihag. Pinasasalamatan ka namin sa mga gawa mong kahanga-hanga. Ikatlong araw, San Pedro Nolasco, ang lingkod ng simbahan. Pagbasa mula sa aklat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Buong tiyaga kong pinuntahan sa inyo na ako isang tunay na apostol sa pamamagitan ng mga himala at di pa bang mga kahanga-hangang bagay. Paano nakalamang sa inyo ang ibang mga iglesia? Sila'y nakalamang dahil hindi ako naging pabigat sa inyo. Ipagpatawad nyo ang pagkukulang kong iyon. Ito ang ikatlong pagpunta ko riyan, at hindi pa rin ako magiging pabigat sa inyo. Sapagkat kayo ang nais ko, at hindi kung anong mayroon kayo. Ang mga magulang ang dapat mag-impok para sa mga anak, at hindi ang mga anak para sa mga magulang. Ang ikaliligaya kong gugulin ng lahat, pati ang aking mga sarili, upang kayo'y mabuhay. Kung madagdagan ang pagmamahal ko sa inyo, dapat bang bawasan ang pagmamahal niyo sa akin? Alam niyong hindi ako nakabigat kanino man sa inyo. Subalit, sinabi ng ilan na ako'y tukso at iaadya ko kayo. Bakit? Pinagsamantalahan ko ba ang inyong kabutihan sa pamamagitan ng mga isinugo ko riyan? Pinakiusapan ko ba si Tito na pumunta riyan at pinasama ko sa kanya ang isang kapatid? Si Tito ba'y nagsamantala sa inyo? Hindi ba't namuhay kami ayon sa iisang espiritu at iisa ang aming pamamaraan? Akala ba ninyo ipagtatanggol namin ang aming mga sarili? Hindi, mga minamahal, lahat ng ginawa namin ay para sa ikabubuti ninyo. Nagsasalita kami sa harapan ng Diyos ayon sa kalooban ni Kristo. Nangangamba akong baka pagpunta ko riyan ay may makikita ako sa inyong hindi ko magustuhan at kayo naman ay makita sa aking hindi nyo magustuhan. Baka matagpuan ko'y pag-aaway-away, pagkainggitan at pag-aalitan, pagmamaramot, pagsisisihan, pagchichismisan, pagmamataas at kaguluhan. Nangangamba ako na pagpunta kong muli riyan, hiyain ko ang aking Diyos sa harapan ninyo at itangis ko ang karumihan, pakikiapid at kahalayan ng hindi pagsisisihan at tatalikuran ng marami sa inyo. Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nagtalo-talo rin ang mga alagad kung sino sa kanila ang dapat kilalaning pinakadakila. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, pinipilit ng mga hari ng mga hentil na sila'y ituring na Panginoon ng kanilang nasasakupan, at ang mga may kapangyarihan ay nagnanasang matawag na mga tagapagtangkilik. Ngunit hindi ganoon ang dapat mangyari sa inyo. Sa halip, ang pinakadakila ang dapat lumagay na pinakamababa, at ang namumuno ay maging tagapaglingkod. Sino ba ang higit na nakatataas? Ang nakadulog sa hapag o ang naglilingkod? Hindi ba ang nakadulog sa hapag? Ngunit ako'y kasama ninyo bilang isang naglilingkod. Kayo ang nananatiling kasama ko sa mga pagsubok sa akin.
kung paano ang Ama ay nagbigay sa akin ng karapatang maghari, gayon din naman, ibinibigay ko sa inyo ang karapatang ito. Kayo'y kakain at iinom na kasalo ko sa aking kaharian, at kayo'y uupo sa mga trono at mamumuno sa 12 lipi ng Israel. Pagninilay. Naglingkod si San Pedro Nolasco sa simbahan ng may dakilang pagmamahal at ganap na pagbibigay ng sarili. Ang kanyang pangunahing mithiin ay bigyang ginhawa ang mga nahihirapan at kalayaan para sa Kristiyanong nabibihag. Bilang isang batang mangangalakal, madalas niyang makasalamuha ang mga Kristiyanong bihag na nasa sa ilalim ng lahat ng uri ng paghihirap dahil sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Nahabag si Pedro sa ganitong nakalulunos na kalagayan, kaya naman ipinagbili niya ang lahat ng kanyang ari-arian upang tubusin sila at mapalaya. Inanyayahan niya ang ibang mga kalalakihan na samahan siya sa gawain ng pagtubos at kasama nila, nilibot nila ang buong Espanya upang mamalimos ng salapi at kagamitan para sa pagpapalaya sa mga bihag. Kinailangan niyang magbata ng maraming kahirapan at lampasan ang napakaraming balakid sa gawaing ito. Kadalasan, si Pedro ay napapahiya, tinatanggihan at inaalipusta. Ang kanyang mismong buhay ay madalas na nasusuong sa panganib. Magkaganoon pa man, nagsumikap siya sa mabigat na gawaing ito dahil naniniwala siyang si Kristo ay nagdurusa sa lahat ng Kristiyanong nagdurusa. Anuman ang ginawa ninyo sa mga maliliit na ito, ay ginawa ninyo sa akin. Pinalakas ng mahal na Birheng Maria, itinatag ni Pedro ang Orden de la Merced para sa pagpapalaya ng mga bihag. Sa tanan niyang buhay, minahal at pinaglingkuran ni Pedro Nolasco ang simbahan sa pamamagitan ng paglilingkod at pagbibigay ng kanyang sarili para sa mga higit na nangangailangan at nahihirapang mga anak ng simbahan. Nabuhay siya at kumilos ayon sa mga salita ni Jesus. Sino mang nagnanais na maging aking alagad ay dapat maglingkod sa lahat. Mga nakatakdang gawain, ipagdasal ang mga nahihirapan dahil sa sakit dulot ng pandemya at ang mga taong kumakalinga sa kanila. Magsagawa ng isang gawain ng awa. Panalangin ng sambayanan. Tumatawag tayo kay Kristo na isinilang, namatay at muling nabuhay para sa atin at sabihin sa Kanya ng may pananampalataya at pagtitiwala. Panginoon, iligtas mo ang sambayan ng tinubos mo sa iyong dugo. Panginoon, ibinigay mo ang iyong buhay sa amin at namatay sa krus. Subaybayan mo po ang simbahang tinubos ng iyong pag-aalay. Panginoon, iligtas mo ang sambayan ng tinubos ng iyong dugo. Panginoon, tumatawag ka ng mga lalaki at babae upang makasunod ng malapit sa iyo. Ipagkaloob mo ang maraming bukasyon sa pamilyang mersedaryo at sa buong mundo. Panginoon, iligtas mo ang sambayan ng tinubos mo ng iyong dugo. Panginoon, lingunin mo po kami na may awa. Huwag mong hayaang maligaw kami ng landas mula sa daan patungo sa buhay na walang hanggan. Panginoon, iligtas mo ang sambayan ng tinubos ng iyong dugo. Panginoon,
matimyas mong pinakikiisa ang Birheng Maria sa gawain ng pagtubos. Ipagkaloob mo na matularan namin siya sa pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Panginoon, iligtas mo ang sambayang tinubos mo sa iyong dugo. Panginoon, ipinapanalangin namin kami ay maging tapat sa aming paghahandog sa iyo. Walang patid na nagpapahayag ng iyong mabuting balita at magmalasakit sa mga mahirap at nangangailangan. Panginoon, iligtas mo ang sambayan ng tinubos mo sa iyong dugo. Para sa ating mga natatanging kahilingan. Panginoong Hesukristo, pakinggan mo ang aming mga panalangin at ihandog ang mga ito sa iyong Ama sa langit. Itanim mo sa amin ang diwa ng pagdamay at ang biyaya upang magsumikap sa aming paglilingkod para sa iyong ikararangal at kaluluwalhati. Hinihiling namin ito sa iyong pangalan. Amen. Panawagan kay San Pedro Nolasco. Maluwalhating San Pedro Nolasco, ikaw ay matapat sa pagtupad sa aming manunubos at ginampanan sa mabunying paraan ang kanyang kautusan. Walang pag-ibig ang mas dakila sa pag-aalay ng buhay alang-alang sa kaibigan. Naitanim mo sa iyong mga anak ang tulad ng pagmamahal mo para sa mga bihag at sa mga pinahihirapan dahil sa kanilang katapatan sa Ebanghelyo, at itinatag mo ang inyong pamilyang reliyoso para sa kanilang kalayaan. Bilang pagtupad sa kagustuhan ng mahal na ina ng awa, Aba, Ama ng pamilyang Mercedario, nalalaman mo kung paano dinggin ang panaghoy ng mga nabibihag. Kamtin mo para sa amin ang biyayang makasunod sa iyong kalimbawa at maging matibay sa pananampalataya, masigasig sa pagkakawang gawa, at manatili sa pag-asa. Tulungan mo kaming mapagtagumpayan ang aming mga sariling kaalipinan at maghatid ng tunay na kalayaan sa lahat ng mga nabibihag. Mga pagpupugay, Aba, Ama at Patriarka, na antig ka ng may malasakit para sa mga nahihirapan ng mga nabibihag. Ipamagitan mo sa Diyos ang kanyang kalayaan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami iyon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Aba, halimbawa ng pagmamahal, tinawag ka ng Diyos upang magbigay ng kalayaan sa mga abang walang sino mang makatutulong sa kanila. Tulungan mo kaming mabuhay sa mga gayunding pagmamahal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami iyon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Aba, pinagpipitagang tagapagpalaya ng mga alipin. Pinili ka ng Panginoon upang maghatid ng kalayaan sa mga nalulugmok sa kadiliman at sa anino ng kamatayan. Kamtin ang kalayaan para sa mga napipiit sa ngayon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami iyon na aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming paintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Parangalan natin si San Pedro Nolasco at magsumikap na tularan ng kanyang masigasig na pagmamahal. Dinidinig niya ang pananangis ng mga nakatanikala at nabibihag.
Pinalaya niya sila mula sa pag-uusig at iligtas sila mula sa kuko ng mga kaaway. Ipanalangin mo kami, maluwalhating Patriarka San Pedro Nolasco. Nang maranasan naming maligaya ang tunay na kalayaan bilang mga anak ng Diyos. Manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, ang iyong anak na nagdulot ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang krus, ipagkaloob mo ang biyaya ng Espiritu Santo sa aming mga kapatid na pinag-uusig dahil sa kanilang katapatan sa Ebanghelyo, at panatilihin mo sa kanila ang handog ng katatagan upang mabata nila ang mga hirap ng may tapang at pananalig sa iyo. Bayaan mong madama nila ang ligaya sa pagsunod sa iyong anak na naghirap at nagpakasakit, at ang pagkakandili ni Maria, aming ina at tagapamagitan. Nawa ang bunga ng kanilang pag-aalay ay maging biyaya para sa iyong simbahan. Ipagkaloob mo na kami bilang mga tagasunod ng iyong anak at mga tumutulad sa kawang gawa ni San Pedro Nolasco, ay maging mulat na ang inaalipin at pinaghihirapang simbahan sa ngayon ay tinatawagan kaming ibigay ang aming sarili ng may matimyas na pagmamahal. Nawa ay mabigyang pansin namin ang iyong inuusig na simbahan, pilit na pinatatahimik, tinanggalan ng kalayaan, at pinagbabawalang ipahayag ang kanyang sariling pananampalataya. Iniaalay at pinagsusumamo namin ang panalangin ito sa pamamagitan ni San Pedro Nolasco. Panginoon, isama mo kami sa lahat ng mga nagtitiis, mga naghihirap, mga nagugutom, mga may sakit, mga ulila, mga matanda, mga nalulumbay, mga dinudusta, mga nakapiit, mga walang kumakalinga, at mga di pinansin ng lipunan. Nawa ang ina ng awa at si San Pedro Nolasco, ang kanyang lingkod, ay bigyan kami ng walang hanggang pagmamahal upang makapagdulot kami ng pag-asa sa mga bihag at palayain sila sa pagkaalipin. Amen. Isang panalangin para sa mga Kristiyanong inuusig. Maawaing Ama at Diyos ng pagdamay, iniaalay namin sa iyo ang aming panalangin sa pamamagitan ni Maria, na lubos na nakikiisa sa iyong anak sa kanyang pagliligtas. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naghihirap sa buong mundo dahil sa gutom at digmaan, puot at karahasan, ang mga pinahihirapan, ang mga nawala ng tirahan, ang mga dinukot, ang mga sinasaktan, at ang mga hinatulan ng walang katarungan. Ipinapanalangin namin ang lahat ng inaabuso laban sa kanilang dangal bilang tao at inalisan ng pantay na karapatan. Ipinapanalangin namin lalo na ang mga pinahihirapan dahil sa kanilang pananampalataya. Kung kinapuputan kayo ng sanlibutan, alamin ninyong napupuot itong una sa akin. Pahihirapan kayo ng mundo, ngunit magiging matapang kayo dahil sa pagtatagumpay ko na ang mundo. Binibigay tapang kami ng salitang ito ni Jesus at ang mahiwagang pagsaksi ng mga dakilang martir at mga mabunying kompesoran ng pananampalataya. Nalalaman naming nag-ugat ang simbahan sa krus ni Kristo at lumago sa gitna ng pag-uusig. Panginoon, ipinapanalangin namin, kasama ng banal na simbahang Katolika, ang lahat ng mga inuusig para sa ngalan ni Hesukristo. Samahan nawa sila ng Espiritu Santo
Magkaroon nawa sila ng kapayapaan ng kalooban at tapang ng kaluluwa. Maging tapat sa kanilang budhi at maging tapat sa Ebanghelyo. Panginoon, bigyan mo sila ng biyaya ng bukas palad na pagmamahal at pagpapatawad sa ganap. Hinihiling namin ng makapangyarihang saklolo ng iyong ina na aming kinikilala bilang aming ina at kaisa sa pagpapalaya ng mga bihag, nawa ang kanyang makainang lingap ay mapa sa kanila sa kanilang paghihirap at akayin silang lagi sa tagumpay sa pamamagitan ng krus. Amen. Pangwakas na panalangin. San Pedro Nolasco, pakinggan mo ang aming panalangin at kamtin para sa amin mula sa ating Panginoon ang mga bagay na hinihingi namin sa Kanya. Sa iyong pamamagitan, masintahin kay Maria, turuan mo kaming matuklasan Sa Kanya ang ganap na halimbawa para sa lahat ng tinubos na tayan kamatayan. at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Turuan mo kaming mahalin siya ng may tunay at matimyas na pagmamahal sa pamamagitan ng pagtulad sa kanyang kagandahang asal. Mapagmahal sa simbahan, tulungan mo kaming maging tapat sa kanya. Ibangon kami kung kami nagdarapa at palakasin kami kung kami nanghihina. Ama ng pamilyang Mercedario, paramihin mo ang bilang ng mga nagnanais na sumunod sa iyo sa bukas palad na paglilingkod at pagpalayang pag-ibig upang ang bawat tao ay magkaroon ng pagkakataong malaman ang dakilang pagmamahal ng Diyos para sa aming lahat. Amen. Sa tulong mo, Birheng Liyak, nalunas ng nasa hirap, dalitain mong iligtas ang sasalay na bibihag. Ang puso mong mahabagin sa Kristiyanong inaalipin ng mga morong suwain ay tinagos ng patalim ang lupang iyong nilakad sa sinta mo sa may hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo Sinolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime alingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong naghihirap nang dahil sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang
dakila, ipanalangin mo kami. Itinayo nilang lubos ang orden mo sa pagsakop sa kamay ng mga Moro, ang nasawing mga Kristiyano. Aliw kang kaliyag-liyag ng Kristiyanong nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Barcelona at ibang bayan ay binigyan ka ng galang at kanilang natikman sa puso mo ang katamisan. Sila iyong iniligtas sa sari-saring paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Ang sa iyo'y tumatawag, pinakikinggan mo agad. Dala ng malaking habag, sila'y iyong pinagkapalad ng Kristiyanong naghihirap. Ang tulong mo biyang liwag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Inang kalinis-linisan, pintakasi ng aming bayan, tanang dito'y napipisan, iadya sa kahapisan. Tanggulan ng naghihirap, Emperatriz na Marilag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Dalitain mong iligtas ang sasalay na bibiyag. Sa tulong mo, Birheng
lunas ng nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyag, inang dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu